ito yung ginagawa mo. So may pakita ko yung ginagawa ko. Hindi ko na mahawakan yung camera ko. Hindi tayo na-away. Asan yung itlog? Uy, ayun. Transfer na natin yung ating phone. Asan yung ruler? Kailangan pantay. $20. Lutuin na natin yung custard. Egg yolk, condensed milk with vanilla extract. Wait lang mo. Ito Brazo. Ito pa konti. Dami custard. Tahimik po talaga kami kumuha. Baba nang gagawin ko. Mamaya. My number one egg. Alam ko na pwedeng gawing pancake yan. Pancake? Pancake.